Hello po sa lahat, magandang araw, Papa Bay here. Kasama ko po ngayon ang dalawa kong cowboys na si Luke and Gabriel. And by the way, Gabriel today is celebrating his birthday. So happy birthday to you, Gabriel. So hindi na nakasama sila Mami Eve at yung mga girls ko kasi medyo malalim yung lalangoyan natin ngayon para makita yung mga Sardines at yung pagong na si Donatello. Ngayon to, ito may glass spot na sardine 1 and 41. Yung sardine? Darat sa diya. Okay. Ito, bawalan sa mga. Okay. Okay. Ito, ang sa mga gagis na to, ako lang ang mawalan mo. Okay. Okay. Tara. Sinilas nyo, hatag nyo lang or kira sa lupa? Ay, buwalan nyo para wala gigibantayin ba? Mas maayo. Pagkatapos nating makinig sa briefing ng ating guide, so papunta na kami ngayon para lumusong na sa dagat at mag sardine run. Asensya na pero hindi talaga ako sanay magsuot ng life jacket or life vest kasi lumaki kami na lumalangoy kami na hindi na nakasuot ng mga ganito. But today, since safety yung goal natin, so kailangan nating sumunod sa rules nila na magsuot ng mga safety equipments for the safety ng lahat. So tara, lalangoy na tayo. Okay. Okay. Basta dire lang na.
So medyo natagalan ng konti bago nagpakita yung turtle sa amin. But still worth it yung paghintay namin. So ayan, another bucket list yung na-fulfill natin today. Again, happy birthday sa aming my son na si Gabriel. And if nagustuhan nyo tong adventure natin, please do subscribe on our channel. And I'll see you guys on the next adventure. God bless everyone. Thank you for watching.